Mga busing ayaw umandar. Komatsu na PC200-8. Ayan yung kanyang mga alarm. 18272, A15 428. Tingnan natin yung kanyang abnormality record. Press 4. Press 4. 1 2 3. Scroll down. Yun. Lagay natin sa abnormality rate. Yun. And then doon tayo sa okay. Mechanical, doon tayo sa electrical. Tapos okay. Yun. Ayun, nakalagay yung DAP SMC. Fuel rep meter communication error. Tapos itong isa, water and fuel sensor high error. Saka itong CE, yung may mga pula, kita yung mga pula. Ayun, CE272 IMB or PCB1 open error. Ayan, yan yung papalitan natin ngayon. Tapos itong CE428, try muna natin i-pump no, ano. Siya 200-8 mo. Tang man ni. Ay, wala na. Yun, oh. Tinanggal nila yung sensor. Galing mo buto ang tangke. Pinalitan na ng filter. Ito ginatangke ng filter. Yun. Kaya pala nag-i-error. Yan. Tanggal na. Start daw yung Si Bayot lagi. Lumagat daw. Balik na. Balik na naman bako na masin 6 got. balik mo. Mana? Yan na. Buat si Rose ketukan. Ito pa. Ang tanga daw. Sa leron. Ayaw niyang umandar. Yan. Start. Di.
Sige. Sige. Start! Lakas ng leaking. Tapos ito, palitan natin to. Itong nakasulat dun sa kanyang alarm na IMB PCB 1 solenoid ito. Palitan natin yan. Pati itong common rail. Sisira na yung common rail. Ito. Sira na yung kanyang fuel control relief valve. Lakas na ng leaking dito. 500 manunta ko. Pagkabalik na Okay. ko. Paan mo si Win. Off kyong. Off. Bayo, 500 na po dito. Aga, gili-off na yun. Isa ka swinduan na yun. Boso ko 20. Aw, klaro kayo. Basta 500. Oh, Cons, wala kang tang cons. 500. Bus dito 20. Dito 15. Kasi ano? Nagkaroon. Dito nag-guess. karon mo na lang net. Napatay mo sa kausap ba dai, bahay biyahe. Kuyawan ako lagi. Sige rin ako banda. Andar mo kayan. Oh, dayon ang giyob. Dili na yun ako sa giyob. Oh, sigurado yun eh, kinig pandar na yun mo andar ba. Ilang bulan. Sugar ulang yan na. Bupan ba? So, hindi man siya maandar ba dai? Hindi man siya maandar na. Leaking lagi. Yang common rail. Oh. Ilisan di siya. Valve. Ingon tong kaniko dia. Ano yung relief valve po? Anak siya. Kasi Stanley. Stanley ba? Ah. Dili na mo daot ana. Oy, ang daot ana ang yang supply basa kuan. Hindi biya madaot na common rail. Siya di na madaot. Ko. Imposible kayo ka. Si bang ilista mo kay ingon na. Hindi mo sadya. Ilom. Ciao. Iya, pilik ako. Yung hugtan yun nato ni mo. Andar ko ni. Standard ko. Ha? Tuyok ang kon kon. Ang lumo. Ah, wala na. Hugot na kayo na. Kaya. Sama na siya mo hindi na mamuhugot. Lata atong washer nga akong ibutang. Wasiran naman ko na ako aron lang andar. Pantogra. Sige naman ko nakamatay. Sige harap mo kuhan. Gahi up. Luagi to ni daan ko kaya aron makita nila unya ang kuan. Ang atong giwasher. Adili na sa common rail. Bilisan. Ah, kahit na kina. Ayo gaw, guba gaw. Guba. Okay. Yang common rail. Daot daw. Daot ang common rail. Common rail niya. Leaking daw, leaking. Hindi mo andar oy. Leaking yang relief valve. Ala, okay na na. Unya na nato pa naman. Ang sa walin niya. Dili siya mo tangtang ane. Na? Kung tangtangon ba tikira na balik na mo. Ah. Bisin mo ka. Ah. Adlock siya kay daw isiting pa daw ni sa sir. Tangtangon. Common rail. Isang gawin mo. Ito mo dali. Yan lang. Yes, boy. Box.
Okay pa na kumundila di Okay bossing. mga bossing, palit antayin na lang yung susunod na kabanata. Video na ito.